Dinagsa ang huling araw ng voter registration sa opisina ng COMELEC Naga para sa barangay at sangguniang kabataan election sa Disyembre ngayong taon. Ayon kay Attorney Maiko Julia, Election Officer ng COMELEC Naga, kahit maikling panahon ay matagumpay ang 10 araw ng voter registration mula August 1 hanggang August 10. Overall po, August 1 hanggang August 9 kasugma, bali gabos na po 2,292. 2,292. Iyon na po gabos si nagpa-registro. Kasugma lang Saturday, majority po 70% mga youth. Yan, 15 to 17, sige mga 15 to 23 years old. Ilang voter registrant naman ang dismayado dahil sa haba ng pila at tiniis ang maalinsangan na panahon. Ang ilan ay nakaramdam na ng pagod dahil sa haba ng oras ng paghihintay nila at kawalan ng sapat na silya at water station sa lugar. Kasi sinabihan na po ako kahapon na bumalik daw po before 8. Pero po pagpunta ko po dito, ang haba na ng pila. Nandun na po kami sa dulo. Tapos before pa mag-8, mas numadagdag yung tao, mas humahaba. Tapos ngayon, magda-12 na. Nakapila pa rin po kami. So, yun po. Nahirapan ka ba? Ang init po, super. Ang maganda po sana kung kasi nakausap ko po yung mga nakapila rin. Sabi po nila na ilang araw na po na ganito daw po kahaba yung pila. Kung ganun po, sana naglagay po sila ng pang-cover dito. Kasi syempre magre-register naman po tayo ng para bumoto, di ba? Nung umagang yon, nagdesisyon na rin kami na pumunta na nga dito. Nung tumingin ako dito, ang pila dyan pa lang sa may labas ng PWD Affairs Office. Tapos, nung ikalawang pagpunta ko dito, which is kasama ko na siya, ang pila is lagpas ng Raul Roco Library. So, siguro sa pagpila, napaka-hassle talaga and hindi talaga siya organized. Paliwanag ng COMELEC Naga nang dahil sa maliit ang kanilang opisina at limitado ang espasyo kaya nagkakaroon ng mahabang pila. Medyo salit ang space pag parehistro, kailangan siguro bigger area tapos suitable area. Yan lang po ang sabi nga encounter na challenge, medyo salit po talaga sa itong opisina sa registration ka mga botante. Samantala sa pangkalahatan ay hindi umano masasayang ang mga bagong botanteng naitala sa 10-day voter registration kahit pa hindi matuloy ang halalan sa darating na Disyembre. Eli Balbin, CSN.